Sa budget. Iwan mo na isa. Eh. Magkano Naubusan ng pamasahe tayo. Sabay na tayo magbabayad sa tricycle. Ayan mga kamamashi, ayan marahin na aga sa Indogabos, mapagpalang umaga. Ayan, bali ngayon is Wednesday. At ngayon is time check tayo 9:28 AM. Ayan, kasi dapat kahapon ako nakaplano na pumunta ng bayan, kaya lang maulan. Maulan dito sa inyo, hindi ba maulan or maulan din ba? Ayan, kaya ngayong umaga is pupunta tayo ng bayan. Mamimili kami ng mga cheap toys at gamis kasi sobrang liwanag na dito sa harap ng tindahan ko. Kasi yung mga cheap toys, mga gamis, tapos yung mga Wesley C, yun talaga yung nagbibigay buhay or nagbibigay kulay dito sa tindahan ko. Pwera sa mga chichirya na nakasabit sa pintuan ko, di ba? Tapos yung mga Wesley C, kapag wala na is ang lumbay-lumbay na. 'Di ba? Kasi mga bata pa naman talaga yung mga customer ko. Kaya ayan. Tapos kung mapapansin niyo yung likod ko, ayan, 'di ba? Ang taas na ng lalagyanan natin dahil dati is halos hanggang baywang ko lang. Sayang naman yung space. Yun nga lang, medyo lumiit yung space ko, pero kahit papaano is tumaas naman yung lalagyan natin, 'di ba? Ayan guys, tara, samahan niyo kami pumunta ng bayan. Ayan. Oh. Sa kami ng palengke. Hindi naman nakakahid pala. Ay, resipilan pa lang. Dito tayo daan sa highway na. Nakalimutan ko palang mas na. Wala palang mas. Wala palang mas. Nakita ka? Ito. Saan? Meron kang ano, tingi na mas. Okay lang. Yung mas 3D. Yan. Masikip sila. Okay lang po. Okay na yan. Okay. Wala ipin. Anda, puti. Isa lang. Opo. May yung nasa parang nalasa lang na. Nakala ko sa sila sa iyan. Nalabay pala sa Ayan. Ayan mga kamamshi, bali dito tayo dadaan ngayon, hindi muna tayo mag-shortcut. Ayan, sa tinagal-tagal na hindi na ako nakakadaan dito, ayan, nagulat ako dahil yung Nova Mall is hindi ko alam po anong ginagawa. Pwedeng inaayos lang or mababago na siya. Ayan, tagal na kasi ako hindi dumadaan dito kasi lagi lang kami dun sa shortcut. Ayan siya, diba? Sa ngayon is dito tayo dumaan sa harap ng Nova Mall.
Bali, pupunta tayo sa bilihan ng mga cheap toys and gummies. Ayan, Kinabalong and Mads Party Needs. Ayan, pakita ko sa inyo yung daan. Kaya keep on watching. Lumang-luma na kasi siya, diba? Wala nang pupunta. Nakaayusin. Dito tayo rin. Yan. Guys, nakikita ka namin ganito sa Natagon. Natin yung muna. Diba? Ayan, yung ating parang pinalitan na ano. Yan yung aming merchandise. Pero dito tayo liliko. Hmm. Adrenaline na daw. Depende sa araw po. Saan tayo? Parang dalawang pair yun. Kailangan bilhin dito. Ayan siya. Ayan, gamis tayo siyempre. Bakit ang gamis na? Ay, mantika art ba? Siyempre yun. Ayan. Orange mo ako. Ayan, pineapple. Kilo. May birthday ko eh. Dolphin, di ba? Bago kasi siya. Apat. Apat. Strawberry. Ayun sa inyan. Bayad na yan, bayad na. Pakunin mo na lahat. Yes. Ba't basa? Push na nga, push ko lang te. Keep City. Hilahin ko lang ba ito? Oh, pagkagusto mo, Rest tabi to nyo. see. Hindi, sa karton lang. Yan. Okay lang? Parang putla mo sa camera, ma. Lang ano? Ayan. Saya. Ulit ang kunin natin kasi nakakaubos na. 100. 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
Tap mo. Okay lang maputla kasi may itim na talaga tayo. Bear? Yan. 2, 3, 4, 5. Oh, di mo nakasama yun. Saan na tayo? May dilaw na. Wala pa po. Ito. Ay, meron na pala. Shark? Wala pa. 7, 8. Hindi mo pag nawala na yun. 8 grams. Meron pa po. Tapos ito. Tcharan! Ilan na? 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kompleto ba? Ito meron? Ay. Wala pa po. Wow. Nakuha mo lahat? Nakuha mo. Wait lang. Ay, kambing. Isa pa. Ay, ito na. Natutumba na. Sorry naman. Sorry yan ah. Ito may bago. Eyeball. Ito may patong. Siyempre, ang candy prank. Ang lighter. Dito na kiraba. Dito banda. Meron tayo ito. Ayan, dahil Halloween. Ayan. Ayan siya. Ayan, basa-basa. Umulan ata eh. Ito. Ciao. Mata. Strawberry. Ayan. Ito pa. Tignan sa kanila. Bubble gum. Bubble gum. One. Another one. Dito sa baba. Ito. This one. Ayan siya. Ito tayo nito. Ito, dadalawin natin kasi nga is mabili. Mabenta sa bata. Tataka ko, masarap ba? Hindi naman siya masarap. Ayan. Tsaka, candy balls. Yung candy balls. Hindi, ka candy balls. Ayan. Ito. Ano to? Paano to? Ito, Kinikis-kis ata yan mo. ito, wala tagal na tayo ng ganito. Ito, meron tayo nito. Meron na po. Maliit lang nito. Yung pang 10. Pang magano to? Ayan, kiss. 30. Ito mabili. Parang ano siya, no? Iba bang may dark. Iba dark. Ay, hindi. Dark to light. Tita Will. Ulit. Gutom na yun. Gutom na yung kanin. Magic Alley Comics. Ayan siya, balloons.
Alin sa inyo dito, te? Ano pa ba to? Buo pa ba to? Ayan, ito is... isang box pa to? Oh, sambak. Wala pa itong bawas. Ayan, kuha tayo ng isang box kasi Paputukin mo naman. may bumibili sa akin itong mga bata. 100 pesos. Ano daw nila sa school nila. Paputukin mo naman. Ayoko nga. Bao-bao niya. Isang box uli ha. Wala sa bakit lang tayo. Meron kayo isang buong ito? May bag to, ma'am? Ayan. Ayoko, baka makita ako. Mayan na may binili ni Jessica, oh, ganyan jungle. Ay, kara. Ay, ayun. Peraso? Oh, yun yung binili ni Jessica, jungle. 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 Jungle string. Wala ka lang. Strawberry daw, ma. Kuha ka. Oh, okay. Ilan? Akin na. Dalawa. Ay, kambing. Ay, pinakyaw. Hello. Pumunta rito, pinakyaw ng plastic. Papel meron. Kabog, may pailaw na. So guys, nandito ako sa party. Yeah. 300. Itong Sa pastel, yung ganito. sa ganito, 250. Pero ang sukat parehas. Pero iba lang talaga yung yung Tibay quality. nila. Yung alin dyan yung makapal. Yung talagang yun na lang. searchable yung pastel. Candy color pa. Isa lang siya. Kasi ngayon sa may buhay-buhay. Ano mami, dadagdag mo para kay Tony? Dadagdag. Kandila pa lang nandun eh. Parang kuya. Go. 100. Anong size nito? Ano yun? Size 10. Size 10. Size 10 na pastel. Marami ng laman. Kasama na yung big banner. Ayun, may happy birthday. Foil, gano'n. Tapos meron din mga loot bag, yung mga saparit. Iba-iba kasi ang team eh, di ba? Oh, yung gusto Tulad nila. niya, may Cocomelon team, may Cars team. Game Watch Pero team. halos parehas naman ng price. Ang saparity, halimbawa ito, di ba? Si Elsa tapos si Hindi, ano? Hana. Ang ka-frozen. Ang frozen. Team, iba-ibang klase. Hindi, ito yung Safari team. Ito pala. Mga animals. Party team. Halo-halo na siya, may ganito na, may ganyan pa. Banner with balloons, yung mga kandila, at saka mga foil. Ito naman, Cocomelon. Cars, iba-iba. Marami siyang marami kasi yung sinusundan natin. Dapat kasi nag-online na rin kayo. Hindi lang Ang din hirap sila. sa dami nag-i-inquire. Oo nga. Yung ang hirap, kausap mo. Diba meron kayong page? Dati may nag-ooperate nun. Sa ulit, may mag-intervene din. Tagaan lang, no? Diyan din kami Parang meron tayong ganito na. Ito. Wala na yan yung pantin. Yung dati yung pantin, pag 15 na. Mataas na. Pag 25 na yan, yun dati yung pag 15. Walang stock eh. Nahirapan rin lang magpapasok na yun kasi hindi ka. Hindi sila magbabayad ng dating. Parehas lang ba ito kuya? Iba-iba. Hindi, halos parehas lang. Apat na mukha lang yan. Ay, ito, lahat yan. Apat na mukha lang yan. Isa lang yan. Ayos na yung lahat. Pag nagsuot sila niyan, mama, para magkakamag-anak lang sila. Magkakamag-anak na zombie. Ano mo lang yan? Ito na ako may camera. Sige. Pressure mo lang, tikim pa.
kung magkano mabayaran ko. Wow, nakabox. Hala, yung magatid niyan. Ako mag-atid. Siyempre atid ko kayo. Wala yung magatid. Sa tricycle ba? Diyan lang naman sa ano. Halos. Yan lang naman sa may taas. Wala na. Magkano yung ano nyo? Magkano yung Pamagpas sa budget. Iwan mo na isa. Eh. bentahan niya? Gawin mo muna tindera. Magkano ang bentahan mo? Aliharan mo kay kuya baka kahaya. Yan na po, yung balon. Nandito po ata yun. Hindi yung tatlo maskara. Ah. Ang kami ng tatlo. Vlog ka day? Opo, Oh, kay mama to. galing mo naman tayo mag-vlog ha. Vlog mo lahat mga kindi. Opo. Thank you. 6 pesos, di ba? 6. Maa. Thank you po. Ito malabo ma. Isa pa. Ayan siya. Hindi tayo makabili ng balloons. Target ko pa naman. Malaking box. Hindi tayo magbabayad sa Isang bahay. plastic. Wala. Naubusan ng pamasahe tayo. Ayan. Sabay na tayo magbabayad sa tricycle. Pwede naman eh. Kasi pagbaba naman natin. Dito, di tayo dahil sa baba. Dito. Pababa po. Tapos pataas ulit. Baba, tapos pataas. Sige. Ako na dyan ma. Ikaw na doon, no? Ako dito. Ako dito, doon ka na lang. Thank you, Tess. Thank you po. Maglalakad na lang kami. Wala lang kami pamasahe. Akala mo, uwi ko to. 30. Dito na tayo labas. Budget na natin 5,000 na punta. Nauntian pa ako nun. Nakala kunti lang nabili natin. Bilisan natin. Nakalive. Welcome to my live. Welcome to my live.